Mommy Chubby Vlog. Ngayon, kuluan. Para lumambot ang ating ground beef. Ayun. Habang pinapalambot natin ang ating ground beef, ihanda natin ang mga ingredients tulad ng hotdog. Slice natin yung hotdog. Then, sahin natin yung paglumambot ng ating ground beef. Alam ko marami nagluluto ng spaghetti. O, diba? Pero yung mga kwento ng buhay at paraan ng pagluluto, iba-iba. Kaya, panoorin lang kung ano naman pagkakaiba sa pagluluto ko. Na lumambot ang ating ground beef at ang ating pasta, ihanda pa natin ang ibang kakailanganin. Pakita ko sa inyo mamaya kung makompleto ko na ihanda lahat ng mga sangkap sa ating sweet. Pag nagluluto ako, relax lang ako, tapos nagkakwento, pasalamat sa Lord na kahit sa pandemic, normal pa rin ang ating pamumuhay. Ayun. Ayan, lambot na. Pasta. Ayan o. Hindi siya overcook. Tama lang. So, ang sekreto na ginagawa natin, hinuhugasan natin pagkatapos natin napalambot para buo. Ganyan. No? O, diba? Kaya sabi ko sa inyo, marami nagluluto ng spaghetti, pero iba-iba yung paraan ng pagluluto. So, tulad nito, ginagawa ko. Talagang maganda. Buo ang kanyang pasta. Malinis. Oh, yan, nakita mo. Kasi ang ginagawa ko niya, nilagyan ko siya ng mantika habang pinapalambot ko siya. Nilagyan ko ng asin. Ayun, tapos hinugasan. Oh, yun, hinugasan na. Ganun na siya. Hindi na siya malata o magdikit-dikit. Gusto na nakain yun. Tapos hindi po siya spaghetti at hindi pa rin lahat. Sarap. Diba? Diba natin lahat.
natin ng yan, ito, hidden cheese. Yan. Yun, patayin na natin ang apoy. Kasi tapos ng ating pagluluto. Okay. Ngayon, ang gawin natin, maglagay. Sama ba yun? Ang daming sahog. Ayun, ang ating finished product. Ayan. Naglagay na ako sa plato para paano ko pinaganda ng kanyang birthday. Ayan, di ba? Ipagluto ko pa siya ng fried chicken kasi paborito din niya yun. Lahat na paborito niyang pagkain ng luto ko. Pansit, hindi ka sulit na sulit sa pagmamahal ng nanay. Di ba? Kasi siya na lang lagi kong pinaglulutuan. Kasi kami naman dalawa. Hindi naman ako gaano kumakain, di ba? By type din si mami pag may time. Kaya siya na talaga